Guys, live po tayo. 30 seconds. Update na nga eh. Baka nilive ko. Eh, may kailangan shoutout sila to. Oo. Shout out sa ating viewer. Walang viewers. Eh, may kailangan shoutout sila. Yan guys. Wala rin po kami kasi na basketball. Parang mapanood din kayo. Yan si Lars, Kois Lars. Okay, ano na yung akin? 4,000 watts hour na? Harap ako may napatungan to. Marcos, kaya natin, lamig naman, hirap maglaro ng garnet. Hindi talaga makikita natin yung grade. Mapi sa karneta? Nasa live ba daw? YouTube ba? Mapi sa karneta? Tara, dito tayo. Napasok. 38, retiran. Kasi yung patungan eh. Yung patungan sana. Ako lang ito naman yun. Nag-live tayo. Okay, naglaro na tayo. Awak. Hanapan ko na patungan. 1 minute. Two times 28. 45 seconds. Yan. Ito pala, may patungan pala. Ito pala, may patungan pala dito. Nakarespato ko to, naka-live ako. Naka-live niya? Naka-live na yan? Wala na. Naka-live. Ano tayo ngayon kasi bayad na tayo. Pero pagka naka-live ako sa YouTube, para mamaya. Cheerer natin, Beatrice, ha? Di mo sinama? Ha? Cheerer natin, wala. Sino? Sino? Sila Ate Rose. Ate Beverly. Hindi sana matumba. Oh, kaliwa. Tapos Tayo kasi malamig. So, dito mo ilagay ito para hindi nila matakpan. Kasi natatakpan pa yung upo dyan. Oo, dito. Hindi, baka matama naman ng bola. Hindi ano yan, ito, itayo mo to. Itayo mo to. Dito, hindi makita siya. Dito, dito. Ano mga naka-live tayo? Board, kunin mo yung dalawang board. Kaya nga. Dapat dito talaga. Tama yun dito. Hindi, open yan. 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 Walang, hindi mo kita ang subject. Kita, kita. Yan. Ay! Kita. Selection doon sa'yo. Hindi, matumbayan pa yan. Hindi, may bato dito na isa. Hawakan mo muna, ganyan. Yan. May maliit dito na. Hindi, para hindi makita. Kita yan. Ha? Kita yan. Hindi makita. Tingnan ko nga. Tingnan. Kita yan. Tumapa kayo?
Kita yan. Ano, kita yan. Yan, ganyan lang. Yan, ganyan lang. Tingnan mo na. Ayan, kita yan, yung dalawang port. Ayan. Kita yan, ayan. Kita yan. Maliwanag siya. Maliwanag. Yan, okay na yan. Nakakatuwa naman ang boto. Sana ko yung kalad niya sa'yo. Ha? Kalad niya sa'yo. Yan. Paano ka rin? Puro ka cellphone eh. Oh, warm up na to. 5 minutes lang tayo. Pasok.
Bottom naman. Bottom naman. Ano natin sa baba? Sige, kaya ingat. Francisco number 10, first time. First time. Ayaw mag-isa ng coach, yung sa loob na 5 maiwan. Yan, Ricardo. Hoy, dapat na labas! Dito! Sa labas ng court! Alagasi. Five to shoot.
Jadi po, mga players po, gitna na po tayo. Dato, gitna muna lang. Alagati. Number 12, pang-apat na yan. Substitution. Oy, may foul. Unang free throw ni Andrada. Pasok. 16.8 na lang ito. Dalawang bato ni Andrada. Wala. Nakabalo. Bigila. Ay, gamit niya. Wait, come on, wait.
24, maganda ng bola. Bigay sa number 23, wala. Ano yung review? Wala. Number 4 po. Arman. Malakas. Hinihila na pa daw. Ang pagtira. Uy! Symbol. Tinggal lang agad si Adne. Uy! Symbol pa pala. Pasok. Number 18. 2 points. Labas ang malakas ang pasa. Insitor, may dala ng bola. Pasok. Number 23. Wala. Oh, nakuha na ba ito pa? Dadala na. Wala. Gusto lang gusto. Wala. Kasi tuloy, may dala ng mura. Mere. Naturuan si Pet. Aba. Dito sa kanto ni si Pet. Wasa. Ito, may nanininit pa na. May nanininit. Alam mo, dalang sa tanong naniwasak ka mo. Ikaran. Martin, tumira. Wala. Pares pa ang score. Pasok, unang tira, pangalawa. Ulit. Foul. Hindi katawan ko ate. Gamitin mo katawan mo. Kawanin mo. Ate, katawan, katawan. Dadalawa pa naman. Kawanin mo. Pasok. Pangalawang tira. Okay. 23, 24, may dala ng bola, dumugay sa 23. Dumugay sa 24. At tayan. Katawan mo, katawan. Wala ulit. Pasok ulit.
Mag-cameraman muna tayo. Shoutout sa mga nanonood, kay Kuya Sally, kay Rachel. Number 13. May tira po si Mr. Glenn Dorilag, ang port guard ng Raka Blaze. Unang tira, pasok. Tira natin pangalawa. Wala. Rebound, oy. May tambo na sabaw. Oy. Wala, natambo. Sumobra ang pasa. Too much pass. Shoutout po kay Rachel, Evangelista at kay Kuya Saldi. Wala. Number 13. Pasok. Number 61. 9-5 po ang score in favor ng Blue Conqueror team. Pasok. 11-5. Favor of Blaze. Blue ball. Foul. Number 12. Foul, Kuya Nestor. Second personal foul. Second personal foul, number 12. Second team foul. Pasok, unang tira. Number 18, Ortega. Ha? Wala na. Bah. Pasok ulit, pangalawa. 11-7. Wala. Wala. Binigay 23. Tuloy-tuloy. Binigay sa number 22. Wala ulit. Oy. Blue ball. Blue ball. 4 minutes, 12 seconds. Pasok, number 18. 2 points. 4 minutes. 23, may hawak ng bola. Oy! Tumama ba? Kapag tumama. Kapag. Sige lang. Oh, sering. Okay lang. Sige lang. Dadala akong puntaos. Alamang pala tayo. Lamang kayo. Lamang po ang Blaze 11-9. 10 seconds to shoot. Counted! Number 22.
Huli ka! Tumbira, pasok. Number 13. Nadikit ang score. 13-11. Wala. Narebound na number 24. Wala, natapo, nasabaw. Ginawakan. 2 minutes, 13 seconds. Kasi kung inabot. Alay, wag mo tapikin. 1 minute. Wala. Save ball. Same ball, Save ball, save ball. 10 to shoot. 10 seconds to shoot. Uy! Uy! Huli! Nice, good, nice, good. Nahuli ng Falcon of the Desert. 2 points. Oh, tabla tayo, tabla. Uy! Good, good, good. Two points. Oh, lamang na ka. Lamang ng ano. Ng kirar. Lamang pa. Yun lang oh. Ay, hindi pa siya. Oh, parin. Foul. Malas. Number 18. Paano sunod ka? Palitan siya, Uni. 45 seconds. 45 seconds. Wala. Tira, wala. Pasok. Pangalawang tira. Kita ball ni. Yan na ng tres. Pasok. Lapit niyo. 13 points. Hindi, wag ikaw magdalag mula. Bong, saan ang bungin mo, Bong? Nice, nice. Same ball. Okay, same ball. 14 seconds. 14 seconds. Bong, ito, Bong. Ginagay sa kapit. Ahoy! Ano ba yan? Uy, 2 points. Wala na oras. Hello. Score 20-14. Favor of Conqueror. Conqueror. Ano yung maglamang? Nakakalipot yung mga kasama nila. Oh, nahuli pala yung Cubs. Ay, kuya. Basta. Kaya Nestor, bigay ko doon sa kasama mo to. Bigay ko sa kasama mo. Kaya. Ano muna? Okay, best of the ball dito tayo. Unit ball. Right. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Yun. Unit ball. Kaya mo ha? Pastor. Yan, sino? Pahinga daw siya. Pinga mo na ako. Oh. Go!
Ikaw na, asawa ko yan! Asawa ko yan! Asawa ko yan! Wala rin. Kailangan ba kasi ng 22. Pasok. Kung pamilya ay sasabihin ni sir. Three points, number 6. Kasi kami sa dako yan. Kami din sa boto. Kayo, kailangan niyo pang mag-ano sa court. Kasi may dalawa kayong bago. Kasi talo niyo yung case. Wala pa rin. Lamang kayo kasi Bugal, goal. 8 minutes, 45 seconds. tinalo niyo ang tinalo niyo sila. Dito, gabi ko dito. Traveling. Okay, time out, guys. Ay, lumabas pala si Kaya. Goal, 3 balls. Dapat lumabas pala si Bayano. Wala. Tapos, tira. 8 minutes. Baka na ano? Kaiban. Yan ang tira dami. 22. Kalay ba ka? Bantayan mo si Osman na kasi! Sumira ng 3. Go. 2 points, number 1. Oh, 2 points, number 24. 2 points, number 18. Kasi kuya no! Foul. Number 6. Ilang foul ka na? Dalawa ko na palitan! Citra, titinutun. Pasok. Okay lang yun. Titingnan natin ang pangalawa. Ako number 47. Palta mo po. Wala. Wala talaga. Wala talaga season. Wala. Foul. Negator, 24. Ah, 24. Sa akin yun, sa akin.
2 points. Number 6. Depensa! 10 na, 10. 31-21. 5 minutes. 30 seconds. Ang yari! Ang alat ko aliwasan! 6. Counted. Counted. Number 6. Ito, yung alat ng alimasan! Number 18, Paul. Nestor, basa ka na! Kaya niya, kuya. Yes, sir. Oh. Ay, ano yan? Wala! Wala. Ang bonus. Hoy, malaki yan! Hoy, sa pinasas! Wala, laki-laki! 2 points. Oh. Eight na lang, 8 na lang. Hindi pa! Walang tampa. I'm out. Conqueror. Tayo ang tatambak, ha? Tayo tinambak. Kaya, tapos na sila. Yan, tapos na. Tapos na laro nila. Patay kayo dyan. Oo, kaya magagaling. Okay, back to the ball game. Bonus shot. Breaking shoot. Pasok. Okay, number 6. Padala ng bola. Aha. Let's go! Number 18. Ay, mawala. Number 34. Binigay sa number 32. 9 seconds to shoot. Yan! Very good! 2 Good points. Number 34. 37 na. Ang lamig ko. Harin na lang. Buti naka-jacket ka. 19. Yan! Oh, nice! Ah, diba? Ay! Wait lang! Good! 22. Na-epekto na yung crab! Nice steal. Good! Oh, okay. Good! Nice one! Yes! Woo! Very good! Ganun lang! Abang! Depensa, baby! Depensa nyo! Sana lang. Eh, sa mga itaas ka ba? Yan, kuya! Peso! Paul, yan! Side. Pumasok na ulit. Foul number 18. Eh, di ba talungan pumasok? Parang yaman mo na! Ayaw, malaki ka kaya Yung, tapos na. Hindi na papasukin yun! Oh, tara mo sa kuya! Pasok yun! Wala. Naku, delikado. Pasok lang eh! Diyan na tinanong, kandito na natin. Wala na. Pangalawa. Pasok. Yan, dala!
Talo, pero nakailan ko. Number 14. Wala! Galing naman, no? Number 18. Number 6, binigay ang bola sa number 18. Wala ulit. Wala. Wala pa rin. Mga tumira. Hop. Nako. Wala! Wala. Shit! Yes! Good! 24. Sino nakashoot? Galing ni Kuya Glenn ah. Effective na yung ano niya, crabs niya. Yung round. Kaya Glenn, effective ng crabs! Wala. Wala! Naka, kuya! 18 talaga. Labas mo na ikaw! Place. Kuya, labas mo na! Sino 18? Hindi sa 8 ng blue! Hindi 18 ng Blaze. Hindi yung place ako! Okay, back to the ball game. Kaya pinasok na yung number 11. Bantay mo ha, bantay. Remaining time. 2 minutes, 13 seconds. Go Blaze! Second Go, quarter. Glenn! Kaya yan! Napasok naman. Hindi, dapat tinabas na natin si Audio para nakamagano. Triple, Darnell! Yan, nakuha sila. Number 23. Lakas talaga itong 18. Woo! Tayo, Kuya Lester. Ano kayo? Mabilin. Shout out Nelson Ramos. Wala! Hey, wala na naman. Right man. Idol! Kaya muna! Idol! Kanina ka pa ito. Kaya muna. May chair po! Okay. Go Blaze! Palabas eh. Wala. Yeah, Gabriel! Yeah, Kuya Pao! Okay! Ay, naku, 23. Shot! Kuya Pao! Wala pa rin. Sayang. Symbol. Okay, 12 seconds. Hi Kuya Saldi! Seconds to shoot. Pagaling ka dyan! 12 seconds. Nagpapa-shout out eh. Number 6. Tumira ng 3. Wala. Yun! Ah, pala! Kuya! Wala na siya! 6. Oh, nakaisa na! Nice one! Ay, galing! Galing! Kuya Lamin! Up! Wala! Up! Up! Wala! Okay, nice one! Pasa! No, dinaktak! Ah! Shot! 12 seconds now. Dami. Sige na. Ha? End of the second quarter. Woo! 28, 35.
Kuya Chris, first 5 ka. Kuya Chris, mag 3 points ka ah! Pinakamahirap pa tayo sa lahat. Kaya niyo yan! Sa mga nag-aabang. Naman pa rin sila. Lalaban po tayo. Malalaban tayo. Dito tayo na. Dito na court natin. Berlan, nakailang foul ka na. Berlan, ano nangyari? Sa 3 points ha. Depensa lang, depensa. Kuya Berlan, galingan mo para sure na ang buko pandan. Sabi ni Kuya Saldi. Lagot ka. Ayun talon. Kita niya na basket. Alam mo, talong ikot na ito. Wala na. Coach, ano bang masasabi nyo? Wala, puro kain to mga to. Sa laro, wala. At least magaling sa kain. Sabi po ni Coach. Naka-live po, Si Coach po. Sabi, hello daw, sabi ni Kuya Saldi. Sante, kung nandito ka kahit mga 18 puntos, may dadagdag ka sa kabong. Lars, maya ka na lang. Balik kay, kay Kuya Chris. At dito yan, talong ikot lang yan. Okay guys, third quarter na. Let's do it. Oy, third quarter na, gising! Ba't lumabas si Lars? Kaya nandyan na nga yan, isa o tayo na Wala! Wala. 27. Uy, naka-number ano? Nangyari! Number 11. Oh! Kuya Chris! Kaya mo yan! Oh! Pasok, number 6. Ganda na sana. Go Raka Blaze! Walang preno. Pwede! Woo! Nice! Nice! Isa pa! Ay, wala. Number 6. Wala kasama. Uy, Ay, grabe na si Kuya Chris. Pagod na yan. foul. 22. Okay. Wala. Fake yung kay Kuya Chris. Hindi niya na-steal. Alam mo, Kuya Chris, yung shoot net! Wala! Saya po dito. Super. Nakakatawa po. Kuya Tega, labas mo na ikaw! Ay, sayang, sayang, sayang. Hoy, kung dyan, diretso yan! Wala! Oh, Paul? Oh, Huy! Ayan. Op. Foul. Number 18. Hinugo na ba? shot! Woo! Sa pang ganon! Dalawa na lang! Galit talaga itong 6 na to. Wala, Kuya Chris! Ay, Kuya Chris! Kuya Chris, nakaisa na! Kuya Chris, nakaisa
isa na. Yay! Yo! Wow! Kanina pa kayo, Jeng! Ay, nakaisa na. Kuya Jeng. Muntik na po talaga. Mag-isa lang siya. Talagang sudas na. 43-38. Wala! Wala. Oh, nice one! Okay. Dalawa kayo! Kaya takay! Wow, lumawa. Wala. Isang sure lang sana. Kahit isa lang. Bakit lumawa? Ba't? Kuya, Juan! Pasa! Pap! 84. Kuya Bang! Ay, wala. Ay! Talaga. Oh, good. Good. Score, 43-40. Tatlo na. Tatlo na lang po! Tatlo na lang! 2 points. Lima na! Ano yun? Kuryente! Baka biglang sumabot. Buti hindi Tayo maawak sa wire kanina. Hey! 52. Bye-bye! Okay. Substitution. 27 out. Okay, labas mga Chris. Anong ginawa mo? Munti ka makasubsob ah! Butik talaga. Hey! Ayan na! Hindi, pagbubahan kayo. Kaya, pasok na yan. Lakas! Bye, Lanel, tunaw! Hey! Kuya Chris, Kuya Chris. Ano yan? 19. 19. Number 19. First compound. Second Pagod na po si Kuya Chris kaya lumabas. Wala. Wala. Dahil sa crabs. Opo. May merienda Kuya Jeng! May merienda tayo mamaya! Yan! Woo! Uy. White ball. White. Nasabit niya. White ball. Malalim na, no? Bye-bye! Sorry. Pasok. Number 86 foul. Kuya Arte, galabas mo na ikaw! Okay. Akala ko, nusubsob ko na eh. Kung malayo-layo pa yun, subsob. Ano 47 score, 47 din ang score. 47 din tumira. Number 11. Minutes, 28 seconds. 49-40. Pasok na! Woo! Oy! Okay. Ay! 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 Oh, nice! Nice! Parang inalang eh. Wow! Very good. MVP nga! Ayan. 56 seconds. Score, Kaya pa, Bullet! 49-44. Habol Blaze! Malit lang! 5 lang. Oh, 5 lang. Ay! Pagod na sila, pagod. Wala. Oh, nice! Nice! Ah! One short shot lang, please! Woo! Nice one! Tatlo na lang lamang! 36, tatlo na lang ang hinahabol.
Mayor, oh. 5 ulit! Swerte ngayon ni Kuya Anton ah. Ayan, ayan. Ano yun, ha? Rames. Relasyon. Pasok. Pasok! Kaka-shout out talaga. Talagang commentator ako yan. Talagang commentator ah. Pasok. Number 13. 2 points. Tira ko na. Kuya Chris! Huwag ka manulak! Nangyari sa announcement. Wow! Talagang idol, idol. Announcement sa Friday. Score 53-50. 50-53. Wala. 2 points. Number 13. Laging 5. Lima pa rin. Lima. Hindi na. 3 points lang yan. Alers! Isang malupit na 3 points! Kanya pa rin yan. Woo! 2 points. Maano talaga to 11. Hernandez. 6. Number 11. Nakalabas lang ako. Hindi ko. Sige pa. Uy! Op! Buti na lang, walang tao. Yo! Nice, Kuya Bob. 23. Talaga naaalisan. Blaze. Time out on Blaze. Hi po kay Menandro Vlog. Malas kayo sa shout. Kuya Jay, hello po. Ay, sorry. Pwede nung account ba? Netizen, kaway kayo mga netizen. Hello. Panalo niya yan. May buko pandan tayo. Blaze, go Blaze. 2 minutes. 36 seconds. Third pa lang, third. 36 seconds. Third pa lang yan. Third pa lang. 59-52. Kaya niya yan. 7 lang, 7. Seven lang. Gandang gabi, Menandro Vlog. Bilis! Hello po, Menandro Vlog. Yay! Sabi ko! Ay, shucks. Wala na. Ay, shucks. Wala. 4 points, number 13. Hello po, Menandro Vlog. Nay! Oops lang! Ay! Oy! Out! Wala, Okay, bola na eh. Ay! Symbol. Nawakan eh! Nawakan! Symbol daw, symbol. Nawakan ang blue. 14 to shoot. 14. Sabay, nasa gilid kasi siya eh. 14. Okay, symbol. 9 seconds. 8. 8 seconds to shoot. Orja! Ano ba? Oh, wala. Sige, yan. Oh. Yan, okay. Sige, go. Ah, nakuha pa rin ito. Yo. Go Blaze! Box out ka na. Yung isa dapat box out. Ay, ang tatangkad kasi. Ikaw mag-work ka na. Tangkad po nila. Sinong pa? Ang dami nila. Tres. Sino? Hindi ka. Wala. Unang tira. Iya ba? Ayo.
1 point, number 18, Ortega. Ay! Oh! Wow! Woo! Galing! Hindi na kaya. Pagod na sila, pagod. Oh, tambakan nyo na, please! Up! Oh, kuya! Woo! Galing, galing, galing. Number 24. Lamang pa rin sila! 57. Wala! Galing talaga. 25 seconds. Nagpo-fourth quarter. 25 seconds. 62-57. Sabi ko pala ba? 62-67. Wala! Foul. Pa-foul talaga. Number 12. Number 12. Third personal foul. Warning for penalty and Blaze. Oh, shucks. Talaga? Pasok. Unang tira. Number 18. Wala. Ang pangalawa. 70 seconds. Go, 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 Blaze! Foul. 7 seconds. Score. 63-37. Wala. Okay lang! Woo! 5. Pumasok pa ko yan to. Pasok. The score 65-57. Woo! Fourth na yan, fourth. Oh, fourth na yan. Fourth quarter na po. Lamang pa rin po sila. Yung kalaban. Kamusta mo laro? Ha? Kala mo ah. Kanino ba to? Lenny yung isa dyan. Kanino to? Kay Kuya. Ah, okay. Galingan nyo guys. Kaya-kaya nyo yan. Okay? Blaze! Ito po ang aming number 1 cheerleader. Lalaban tayo, Blaze! Kuya, kayo naman! May nagre-request mo. Ibalik daw si Kuya Chris. Okay, last quarter na po. We're still hoping we will win. Hopeful pa rin yung coach namin. Tawag lang daw kayo ng foul pagka walang komite. Ito po yung coach namin. Okay, back to the ball game. Go Blaze! Hey, wala. Number 12. Rebound kayo, Toy! Hey!
natapo ng sabaw. Wala pang kakasin. Hey, wala. Ball. Number 6. Hey, natapo na naman ang sabaw natin. Mainit ang sabaw. Kahit taglamig. Hello, Ninang's Vlog. Yan. Okay. Okay. Alright. Reset. Ako. Patay. Tumayo natin. Rinda daw. Pasok. Woo! Tumayo natin. Isa pa ganon, isa pa. Pasok. Woo! Habol, habol, Blaze. Yun. Okay, nice one. Screen! Woo! Kunti lang. Apat na. 65, 61. 65. Ito po talaga pag-asa ng Blaze eh. Bonus yan. Substitution. Number 27. In number 18. 8 minutes, 36 seconds. Hey! Nice, nice, nice. 24. Hey, okay. Dalawang free throw. Woo! Sab. Mamaya ka na mag-sab! Mamaya ka na mag-sab! Kuya, pagbigyan mo naman kami! Tabla para maganda yung laban! Kakaroon ka tuloy ng haters. Tira. Pangalawa. Woo! Dalawa? Dalawa na lang. Isa, depensa. Yay, kuha pa rin! Woo! Mamaya na ipapasok si Kuya Chris pag malaki na yung lamang, okay? Oh, magpatalo tayo. Sabi na kanina. Wala. Go, labon. Wala. Yan talaga si Kagiwa. 2 points, number 4. Ang lamig po dito pero mainit ang laban. Kaya saan pinapalayo mo eh. Yun, mataas din to. Uy! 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 Siya. Oh, nice one! Nandito. Uy. Two points. Woo! Two points, number 11. Woo! Ayay! 2 points, number 13. 75-65. Ako, sipag. Up!
Op! Good ball. Two points, number 18. Okay. Okay, second. Fancy. Ano na ikaw? Gano'n ba At nagpapit 5 ng minutes, katawan? 47, 67. 10 ang hinahabol ng puti. Ha, 10. Lumabas. Wala. Nice, nice. Kaya pa, 10 lang. Number 22. Nice. Sabulit. Bayan. Kuya Anton ang pumatay sa amin. Grabe naman yun. Hala. Oh? You. Na magic lang. Golars! Lari, take it. Lars! Okay, Kuya Glenn. Nice. Number 24. O, bede na lang. Hindi, ano na lang. Babalik. 71. Okay. Ay! Ah, Berlan, ito ba? Kaya mo yan, Berlan! Woo! Ay, sa Berlan. Ano ba yan? Pangit Conqueror. Okay lang yan, guys. Kinabahan, nag-time out eh. Kinabahan sila. Hindi tayo kinakaya, hindi tayo kinakaya. Kinakabahan sila yan. Wala naman time out. Ilan ano ba? Kaya pa yan. Pagtanong mo na. Tagal pa yan. Ano pa yan? Konting-konti na lang talaga, Kuya Chris. Ikaw talaga pag-asa, sabi ni Kuya Saldi. 4 minutes. Paulo, Alni, dito kayo. Wala, ibibigay ni ka Christian. Oh! Oh! Lang. Ibibigay ni ka 73. Oh, nice! Nice! Okay, diretso! 8 derecho, poso. 3 minutes, 40 seconds. 4 na lang. Naku. Defense! Oh, bakit? Ito ha, tulay na. Defensa! Hindi naman ating 20 simulan na. Kuya Saldi. Kaya Saldi, sa lahat ng account. Congratulations! Kaya. Ako na pang dyan. Apat na, ano lang. Saan? Substitution po. Larry, tama na. Nakayakap ka na. Warning for penalty ang mga Conqueror, ha? Nakayakap. Warning for penalty, Conqueror. Paulo niya pagod na. Agad na. Nangyari? Same ball. To shoot. Same ball, fish ball. Seconds.
Ba talaga pag matangkad? Hindi mo 2 points. Tangkad din na. Sipin mo nga lang na. Huwag yun ang kunin. Katawan lang! Ay, hindi. Ba't ka bumigay? Okay. 83, 75. Remaining time, Lakas mo, paluin mo din. 43 seconds. 33 seconds. Anim na lang ba? Walo. Isipin nyo, 20. Isipin nyo isa lang yan. Mind over matter. Dapat, isipin nyo 20 ang lamang. 3 seconds. Para ganahan. Okay, guys. And last period. 2 minutes, 43 seconds. Score, 83-75. Hindi mo tayo nakapagkasa ng report. 2 points. Naman na naman. Nice! Last 2 minutes. Nakukusay talaga yung number niya. Score, 87-77. Bumalik na rin sa 10. 2 minutes, sumli. Ano naman? Wow! Points. Sinisira yung net ni Kuya Joy. Sige! Kaya pa yan! Dito na. Uminaw ang guhit. 1 minute, 34 seconds. 87-80. Kaya pa! Pwede! Kumakan bola! Andres! Sige! Sira! Nice! Oh, kaya pa yan, guys! Kaya pa yan! Oh! Oh! Penalty. Penalty. 18 warning for disqualification. Meron! Wala, ang unang tira. Chill lang, kuya, chill! Wala. Ito ang life hack para sa'yo. Ito ang susunod na tira. Wala. Pasok. Anim lang yan, oh! Bantay! Anim lang yan! Oy! Gaggerers! Bigay nyo na sa amin! Kami naman! Bigay nyo na sa amin! Wala. Foul. Number 3. Wala. Kaya piyok na. Okay. Pasok. Woo! Okay na, wala! Pipito na, pipito. Sira! Tatapik! Remaining time 49 seconds. Oy! Bigay nyo na sa amin, oy! Oy! 49 seconds. Bigay nyo na sa amin! 88, 80. 1. Two points. Number 13.
points. Negative score. 70 seconds. No time. Oh, foul. So yun guys. Panalo po. Ano pa lang? Sila. Ano lang? 13 foul. 11 seconds. Wala. 12 minutes. Alright. Nice game. Nice game. So yun po. Panalo po sila. Nawalan lahat. Congrats. So yun po. Thanks for watching, guys. Ito po yung mga players. Oh, news nyo, news. Players. 2,000. 22. 100. Ito yan eh, yung isa eh. Naka-live po kayo. Nakalive yan ha, nakalive. Shout out! That's a nice game. Nakapasok din kami sa CMS. Congrats, Blaze! So yun guys. It was a nice game. Talo man pero okay lang yun. Hello! Malaki ng bagot eh. Papasok na kami sa Semis. Ay, may merienda po kayo. May merienda kayo dito. Ganda naglaro nyo, guys. Hindi, mahalaga. Hindi tayo natambakan ng malaki.